Sabi niya, sa akin yan. Sabi niya, hindi sa iyo. Ba't kasi nakaganito? Guys! Papunas ka kay mama mo. Sa kanya nga nakatapat. Nakakangalay naman to. Ba't kasi pwede naman kasi pag ganyan eh. Kita ba yan? Oo, kita ka eh. Ay. Kulay! Alam ko, di ba alam ko saan yung tinuturo niya eh. Wala naman saan. Kung pusog dalhin ko dito. Ano? Raso ko. Ayun nga, usabi. Okay guys, tapos na ang laro. 2 minutes. Ang pangalan mo nga? Ayaw guys. Guys, ayaw, nahiya po siya. Ayaw si Isa po. Okay guys, bye bye. Please subscribe. Write a comment, and this is Ronald Bicol guys. Bye bye and God bless you.